Kahit gaano ka-perfect ang plano natin para i-improve ang isang proseso, you and I know na things can still go wrong. Bilang isang master black belt, I've seen it firsthand. Kapag na-develop na natin ang mga solusyon, kailangan nating protektahan iyan. Dito sa module na ito, hihimayin natin ang isang napaka-epektibong tool para maging proactive tayo laban sa potential failures sa inyong Lean Six Sigma projects. Okay, let's dive into this. Dadaan tayo sa 6 na bahagi. FMEA concept and purpose, failure modes and severity, causes and occurrence rate, controls and detection likelihood, the risk priority number, at panghuli, mitigating risks and updating. Section 1. FMEA concept and purpose. How exactly do we mitigate risks sa Lean Six Sigma? Isipin niyo ang sitwasyong ito. Nagbakasyon kayo, pagdating sa airport para kunin ang rental car, biglang sinabi na hindi nila makita ang reservation nyo o kaya sold out na. Nakaka-stress, di ba? Sa workplace natin, imagine the massive operational impact kung mangyari ang server downtime sa GCash habang payday. O kaya yung sobrang lalang operational delays sa isang Jollibee drive-thru kapag lunch rush. Literally a nightmare. We absolutely do not want those process failures to happen in your project. Kaya ginagamit natin ang FMEA or Failure Modes and Effects Analysis. Think of it as your proactive operational shield. It's a systematic, team-based tool na ginagamit natin para ma-evaluate, ma-identify at tuluyang ma-mitigate ang risks sa both current at newly proposed processes natin. This deeply builds upon what you learned sa Six Sigma Foundations course ninyo, turning theories into actionable defense. Moving on to Section 2, Failure Modes and Severity. Basically, identifying what goes wrong. Dito sa unang phase na ito, we do the first 4 steps ng 12 steps ng FMEA. Step 1, starting right off sa first column, ililista nyo lahat ng process steps of interest. Step 2, in the next column, i-describe ninyo ang failure modes. Ito yung mga potential na paraan para pumalpak ang proseso. At tandaan ha, isang process step can actually have multiple failure modes, kaya feel free to use multiple rows kung kinakailangan. Step 3, determine the effect of each failure. Tapos, Step 4, i-rate nyo yung severity of that effect sa scale na 1 to 10. Let's apply this sa isang BPO setting para mas malinaw. Kung ang process step ninyo ay call routing, ang isang obvious failure mode dyan ay routed to wrong department. So, ano ang effect nito? Malamang highly frustrated ang customer at siguradong missed SLA kayo doon. Kapag tiningnan natin ang severity, kung saan ang 10 ay ang most severe, a misrouted call could easily score an 8 or 9. Bakit? Dahil napakalaki ng tama nito sa customer satisfaction at efficiency metrics natin. Let's move to and see how this builds. Section 3, Causes and Occurrence Rate, why it happens and how often. Dito napapasok ang steps 5 and 6 ng ating worksheet. Sa step 5, magbe-brainstorm tayo para ilistang lahat ng potential causes para sa bawat failure mode na na-identify natin. Then sa step 6, ire-rate natin ang likelihood of occurrence ng mga causes na ito. Sa ating 1 to 10 scale for occurrence, ang 1 means the cause is least likely to occur, habang ang 10 means highly likely to occur. It's that straightforward. Now, hindi nyo ito gagawin ng mag-isa. Project leaders actively tap into the collective expertise of team members, process owners, at subject matter experts para makabuo ng team consensus. At kung may available data kayo, use it to assist your scoring. Bilang isang modern approach, I highly recommend using Microsoft Copilot during your brainstorming sessions. It's a game changer para mabilis ma-synthesize ang mga ideas o mag-pull ng historical failure causes mula sa company databases ninyo. Let's transition to Section 4. Controls and Detection Likelihood. Catching the Error. Para sa Step 7, aalamin natin kung ano ang current controls na naka-in place ngayon para ma-deter ang failure mode. Ito yung mismong depensa natin bago pa man umabot ang error sa customer. Ang mga controls na ito ay maaring mga visual inspection checkpoints sa isang logistics hub, automated checklists o error proving. Ang pinakasimpleng example nga ng error proving natin araw-araw ay yung automatic spell checking kapag nagtatype ka ng isang Word document, right? Step 8 is rating the likelihood of detection. So, paano makikita ng current controls nyo ang failure bago pa man mangyari ang customer delivery? Ngayon, makinig kayong mabuti dahil this is a common trap. So the crucial point is,
Sa detection rating natin, a high score actually means high risk. Yes, tamang narinig nyo. Ibig sabihin, kapag very good ang detection capability ng proseso nyo, ang score nyo dapat ay 1. Kapag poor o unlikely na ma-detect ang error, that is when you give a score of 10. Wag na wag kayong malilito sa part na to. Okay, moving forward to Section 5, the risk priority number, calculating the RPN. Sa Step 9, kinukuha na natin ang pinaka-ultimate metric ng FMEA natin, ang Risk Priority Number o RPN. Paano ba ito kinocompute? Ang formula ay occurrence times severity times detection. So we literally multiply yung tatlong 1 to 10 scales na ginawa natin kanina. It's a straightforward mathematical calculation that perfectly quantifies our highest risk areas. Para naman sa Step 10, ire-review ng project team ang FMEA para ma-identify ang high-risk areas based sa mga highest RPN scores. Siyempre, the higher the RPN, the higher the risks. Usually, in modern LSS projects, we use an FMEA Excel spreadsheet na may auto-scored calculations. Sa tulong ng Excel, automatically minumultiply na ito at naha-highlight agad kung aling critical focus areas ang dapat pagtuunan ng pansin ng team ninyo so you don't waste any time. Which brings us to our final part, Section 6, Mitigating Risks and Updating, Taking Action. Dito na papasok ang dalawang final steps natin, Steps 11 and 12. After critically reviewing the initial baseline FMEA spreadsheet, ipa-prioritize ng team ang risks at gagawa ng solid recommendations doon sa huling column. Ang main goal ng recommendations na ito ay ma-prevent entirely ang failure mode or at the very least, significantly improve your detection capabilities. Then we go ahead and implement these new controls at uulitin ang scoring natin para sa RPN. Ano ba talaga ang itsura ng effective recommendations? Kasama dito ang mas magandang controls, clearer inspection procedures at syempre, matibay na error proofing. Sa aviation industry nga, 'di ba? May mga pre-flight checklists ang airline pilots bago pa man umalis ang eroplano sa gate. Sa local operational context naman natin, isipin nyo ang isang logistics delivery fleet. Napakahalaga ng isang mahigpit na pre-dispatch checklist bago pa man lumabas ang delivery truck mula sa warehouse para iwas breakdown sa gitna ng EDSA, di ba? At para sa pinakahuling hakbang, kailangan nating i-score muli ang mga implemented recommendations at i-update ang RPN. Kapag naging efektibo ang inyong mga naging aksyon, logically, dapat bumaba ang RPN score ninyo. Isang magandang approach para masigurong hindi natatabunan at talagang natatapos ang mitigation tasks na ito ay ang pag-assign at pag-track sa mga items gamit ang Microsoft Planner. This way, nakikita ng buong team ang progress in real time. You see, ang FMEA ay isang napakakapaki-pakinabang tool para ma-identify, ma-prioritize, at ma-mitigate ang risks bago pa man sila maging isang malaking problema sa operations ninyo. And this brilliantly illustrates the real heart of continuous improvement. Kaya bago tayo magtapos, gusto kong maiwan sa inyo ang isang tanong. What hidden process failures are waiting to happen if you don't calculate your RPN today? Start applying these 12 steps sa sarili ninyong operations and build a process that absolutely refuses to fail.